Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yes, so, kumusta po mo today? Hope okay na po kayo. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host for today. My name is Sound Peter. Whatever you're going now, you're listening to the episode 9 of Kaulay Podcast. Yes, so before we begin, gusto ko lang magpasalamat po sa mga naghinanyog kang episode na last month. Thank you very much guys. Somehow nagdadagdag naman yung mga listeners and hope mag-grow man lugod ang podcast sa panapanahon. Okay, yan. So, for today's episode guys, usapang mental health, UC, convert cards, version 1. Yan naman yung gamiton ta since version 2 yung nagamit sa mga previous episode. Yan, so kung gusto pala din mag-join ulit sa discussion pwede ka mong mag-comment sa comment section whether sa Spotify or YouTube Music, and pwede ko man yung basahon later on sa mga next episode, di ba? Yan, so unin na po ang card for today. Sabi ko, kung may isang ugali ka na gusto mong baguhin sa sarili mo, ano ito? So ulitin ko yung question. Kung may isang ugali ka na gusto mong baguhin sa sarili mo, ano ito? So in Bicol, kung may isa dakit ang ugali na gusto tang baguhon sa diri ano kaya ito? So, kung ako guys, ang hapoton, hindi lang isa tatlo. I have a top 3 ugali na wish kong baguhon, pero bako manarot yan kadali yan. So, inot yung pagiging people pleaser, ikadua, yung pagiging sensitive, and ikatalo, yung pagkaigwaning anak ko dyan, trust issues. Yan, so dumunod yun sa pagiging people pleaser. Yan. So, para sa mga may ideas sa word na people pleaser, siya guys, yung parang agree sa decision o gusto kan iba to the point na di na susunod yung gusto mo. Tapos, nag-iwas ka sa conflict. Kaya, madalas, halimbawa pag may iriwal gusto mong mali or habo muning diskusyon. Tapos, may time na nahihirapan ka magsasabi ng no. So, yan kaya usually guys na madalas na experience ko. Halimbawa, share ko sa inyo, nagbakal ako sa 7-Eleven, tapos na-notice ko na kulang sulit parang medyo mali yata yung akala ni itong nasa counter. So at the end, di ko na lang hinagad suuli. Natakot kaya ako na pag sinabi ko ngayon na ate ko lang yung uli mo, bad ako pang pamumukang mali yan. Kaya yan guys, advantage din sa mga people pleaser is nagiging humble ka, iniinot mo yung needs kag iba, tas araw kang na-mention ko, nag-iwas ka man sa gulo. Pero ang negative is parang nag-agree ka sa decision ka, diba? Dawa, di man okay sa buot mo. Parang medyo nakaka-drain yan. Minsan, may nahilingan akong video sa TikTok na siya, si kuya, nagbakal yata sa restaurant or fast food chain. Saro lang ko tayong order niya, pero tighapot siya kang tindera na gusto mo kuya ng ganito. Sige siya nang agree, tas at the end, nasa na siya, table, parang drain na drain. Kaya nakarelate ako sa experience ni kuya. And yan talaga gusto ko mabago. Hope mabalance ko man yung pagiging people pleaser ko. Pero ang good thing naman nun yan is I practice naman na magsabi ng no, lalo na pag di talaga okay sa ko. Yan. So ikadua is yung pagiging sensitive. May times na halimbawa nga guys na makurahawan nga ako or mag-criticize minsan, dinadamdam ko, medyo negative din kung masobrahan, di ba? So, ang magiging mas na pagiging sensitive is naging aware kita sa na mga tenta. Tapos, usually sa mga sensitive person is desin na nagbubutas ng joke na pwede maka-offend sa iba. Kaya yan. Pero at negative din is kung masyado tang damdaman yung sinasabi kang iba na without knowing the reason, parang nagpo-focus na lang kita sa direct emotion. Yan, kaya yan, hinihinguha ko na lang talaga na baguhon talaga kaso minsan mahirap. And na-research ko na yung dahilan ka pagiging sensitive is pwede sa ugaling talaga ninda or bad may mga experience ninda na kapatalubok ang quality ito. Kaya ako siyang madali. Yan. Pero hope someday mabalance ko naman yung pagiging sensitive ko. Yan. So ikatulo naman is yung pagkaigwaning too much trust issues. Nagtalubo lang ever since kang mabuli ako nung high school. Kaya yan.
nahihirapan talaga ako makipag-friends. Pero ngunya, hindi ako na may friends naman ako. Pero kan high school, nahihirapan ako mag-make ng friends. Tapos, halimbawa, may natatanggap akong encouragement, parang minsan kina-question ko, o halimbawa na umaw ko, parang di pa sapat. Kaya yan yung tulong quality na sabihin natin mahirap. Pero hope mag-amot malugod yung time na mabalance ko man sinda ta medyo negative naman kaya kung masobrahan, di ba? Yan. So, i-flip na ang card na ini. So, sabi de, change doesn't happen overnight, pero bawat maliit na effort mo, it counts yan. Thank you. At least, nararamdaman ta na may man, dahil man palibuka yung efforts ta. So, araw ka na mention ko, I'm trying to say no pag talaga okay ko. Tapos, hinihinguha ko na lang na dahil damdamin ng iba daw medyo pero may pagkakataon guys na natatanggap ko man yung pag-criticize kong iba, pero may time na dahil. So hope yan lugod yung mabagusa ko. Tapos hope man yung tiwala ko sa tao ta. Yung trust issues ko talaga is parang grabe pa because of my experience, pero hope na when I meet the people na deserve my trust, yan, hope bawas-bawas na yung walls ko, sabi nga, yan. So, di na po nagtatapos. Okay, so I hope nag-enjoy po kamo sa pag-nanyog. So, thanks po for listening. And before kita magtapos, di po maningaw ng follow Kaulay Podcast sa Spotify and YouTube Music para updated po kamo sa mga latest episode. And also, follow our social media accounts sa Instagram, Threads, Twitter na ngunyan X, and TikTok. Yeah, so I'm your host for today, your Bruce Kim, and Mr. Peter Rodrigo, and hope iribanan po kita sa susunod na mga episode. Bye-bye!